Hello, good morning Philippines. Today is Friday 26, no? Dito sa Pilipinas yung mga tao sa ibang bansa. Ngayon, ito po yung view ng Pilipinas banda sa amin sa Luzon. Ayan. Alam ko guys, namimiss niyo yung Pilipinas. Yan ang morning sa amin dito sa Pilipinas. Yan. Good morning guys, lalo na sa mga nag-LS diyan na walang tulugan na, no? 24 hours na. Tulad ko. Ayan na guys. Ayan na guys ang Pilipinas na yon. Ayan, puntahan natin ang araw. Ang sinag ng umaga. Ayan guys. Yan. Oops. Ayan. Great sunshine. Great morning Philippines. Yan. Oh my God. Yan. Yan ang Pilipinas na yon. Silent. No? Yung COVID na yan. Yan ang dahilan. Lahat ng mga tao sa bahay na lang. Yan. Yan. Ang Pilipinas na yon. Friday 26 as if today lang yan po. Morning lang. Brother and sister from different places, wherever you are, this is now the Philippines. Yan. Yan ang Pilipinas na yung umaga. Yan. Yan. So ingat kayo guys lagi dyan, no? Ingat kayo. Kahit saan sulok man kayo sa mundo, mula apari hanggang ulo, ingat po kayo. No? Ayan. So mamaya guys, mag-a-ambush na naman tayo. Ambush interview. Yung mga professional na nag-twist sila or nag-derive sila sa ibang negosyo o ibang trabaho nila. Kasi yan ang apekto ng COVID, no? So yun, i-ambush natin sila, i-interview natin sila biglaan. Ayan. Kung pagka-reporter ko, no? Reporter, ang lola mo. Ayan guys, tignan niyo yung fogs doon, no? Kapitan natin siya. Ayan. Ayan siya guys. That's the Philippines na yun. Banda doon guys, Purview yan. FEU High School yan. Yan, nakafocus yan. FEU High School. Ayan. Okay guys, thank you for watching my videos. Yan. Thank you guys.